naman splitter for CPU fan, for cooling fan. So, pwedeng saksak sa choke fan, pwedeng sa sys fan, splitter. So, ito, dalawahan, tatluhan, saka apatan. So, ayoko naman ma-overload yung slot, yung socket, yung pagsaksakan nito. Kaya dalawahan lang. Ang dagdag lang. Okay? Good morning guys! So, ang DIY ko ngayon ay magdadagdag ako ng cooling fan using a splitter na binili ko online. So, ito yan. Okay? So, mayroon itong dalawahan, ang split, mayroong tatluhan, mayroong apatan. Pero yung binili ko dalawahan lang kasi mayroon na akong existing cooling fan na ginawa previous days na galing yung fan sa mga busted na power supply ng computer. Itong ilalagay ko naman ngayon ay galing sa busted cooling fan ng CPU din mismo. So, ito siya. So, kaya ganitong itsura kasi may aluminum yan dyan yung pinaka-heatsink. So, tinanggal ko na yon. Nakascrew lang naman lahat yan. Yung iba nakalock lang gaya nito. Gaya nito, nakalock lang. So, bukahin mo lang, matatanggal mo na siya doon sa aluminum. Okay? Ito, may nakalock siya. So, bukahin mo lang to, mauhugot mo na doon sa aluminum na heatsink. So, apatan nitong wire. So, dapat yung binili mong split ay apatan din. Ganito, apatan din yung wire. Okay? 4 pins. Ayan sa loob. Okay? So, 4 pins lahat yan. So, but before ako i-attach ito, ilalagay, ito sa previous video ko, naglalagay rin ako ng thermal paste. So, nung huling ginawa ko ito, naubusan ako ng thermal paste, kaya isabay ko na ngayon. So, pakita ko na rin, in passing, yung paglagay ng thermal paste. Although, naging video ko na ito nakaraan. Okay? So, ayan. So, ilalagay ko lang yung aking headlight para maliwanag. Yan. So, kitang-kita. So, siyempre, maglagay muna ako ng thermal paste. Sandali lang to. Bago ko ituloy yung paglagay ng additional cooling fan. So, ito yung sinasabi kong cooling fan na nilagay ko. Nagaling sa previously galing sa ito cooling fan din ito ng processor ng AMD. So, ginamit ko. Tapos, ito cooling fan ito nung power supply. Okay? So, malalakas ito. Dinig na dinig mo pag pumihit. Kaya talagang napapalamig niya yung buong environment ng CPU. So, tanggalin ko muna. Maglalagay muna ako ng thermal paste. Okay? Kahit dun sa may mga computer na gustong i-DIY ito, alam na umiinit yung temperatura ng computer, pwede nyo gawin to. DIY, kaya lang to, simple lang. So, ang tinatanggal ko ngayon ay yung CPU cooling fan, ito. Yan, so yun ang processor. So, dun sa mga hindi pa talaga nagbukas ng computer, ayan, pwede nyo gawin to. Okay, thermal paste. Yan. So, paglagay din ng thermal paste dito, papakita ko ulit. Okay, mura lang to online, 55. Pero yung unang binili ko ay 200 plus, magandang klase. Saka may mga dagdag siyang gamit, yung pangkayon. Kalimutan ko pangkayon.
Magpo-pause lang ako. Yan. So, siyempre, lagyan mo rin itong although magastos, pwede naman hindi na. Kasi didikit naman yung nasa processor mismo. Yan. So, sandali lang ito. So, previously, ito yung binili ko, naubos na. So, may kasama siyang pangkayod. So, medyo mahal ito. Mahigit 200 ito. Ito, 55 lang. Pero wala siya ibang gamit. Talagang thermal paste lang. Ito, gamit ito. Thermal paste gamit doon sa binili ko more than 200. So, talagang medyo high quality yon, naka-sealed. Ito hindi, walang plastic na balot. Marami ang lagay ko. Di bale. Yan. Tapos ito rin, spread din. So, ito ay aluminum heatsink. Sa electronics, ito ay aluminum heatsink. So, ito yung absorb ng init ng processor. Sa mga piyesa, kagaya ng transistor, sa electronics, meron din ganito. Maliliit. Para mag-absorb ng init. Okay. So, pindutan mo ng konti sa gitna. Lagyan mo ng konti. Ay, kasara pala. Sinara ko naman pala. Medyo makapal sa gitna. Yan. So, okay na yan. Tapos, balik mo yung CPU fan. Okay. So, pihit lang. Ito yung style ng Intel. Yung style naman ng AMD ay may bakal na pangipit dito. Ang Intel naman ito ang style niya. Pipihit mo lang. Okay. So, stable. Okay. Then, proceed na tayo sa pagkabit nito. So, titingnan ko kung saan yung pinakamalapit na system fan o chafan. So, ito, chafan nito, ginamit ko dito. Ito naman, chafan, ginamit ko rito. So, wala na akong ibang makitang chafan. Wala na ibang slot. So, kailangan ko gamitan ng splitter. So, kung saan yung malapit, doon ako. So, ito. Ayoko kasing galawin itong sa CPU fan mismo. Dito ako mag-i-split sa chafan. So, kung may makita ay si span, 4 pins, chafan, yun na yun. Doon mo kabit. Yan. So, 4 pins yan. So, isi-split natin. So, ito in order ko online. Titingnan natin kung
walang disconnected na line din. So makita naman natin pag on natin ng computer, ay tatakbo lahat yan. Yan. So gaya na sinabi ko, may tatluhan itong split, mayroong apatan. Siyempre mas mahal yung mas marami. Ito 50 lang. Mayroong tatluhan nasa 60 plus, 60 to 70 plus, at saka yung apatan ay nasa 100. So, pwede ko na ikabit. Dalawa na siya. So, dalawa na. Pwede ko na ikabit yung dalawang fan. Ayan. So, ilayin ko lang para hindi sumabit dyan sa mga ilisi. Yung ilisi ng mga fan. So, kailangan siguraduhin mo lang na hindi nakalawit-wit kung saan-saan. Kasi, pag sumabit dyan sa mga ilisi, magkaroon ng mapupersa yung pagtakbo ng fan, baka magkaroon ng effect dito sa ating motherboard. Kasi siyempre, napupersa siya eh. Hindi siya makagalaw pero tuloy-tuloy ang makina. So, pwedeng masira ang fan, pwede ring maapektuhan yung ating motherboard. Parang electric fan na pinigil mo yung ilisi. Diba? So, pwedeng masunog yung rewinding. So, ito gawan ko ng paraan. Pwede ko siyang gawing exhaust lang. Ayan. Pwede ko rin siyang cooling. Pag exhaust, ibig sabihin, nakaharap ito sa labas para ibuga niya sa labas yung mainit na hangin. Pag cooling naman, papasok. Nagawin ko lang cooling para cooling lahat. Yan. Okay. Tingnan ko nga kung maiangat ko pa yung aking camera. Wala na, sagad na. Wala ko lipat. Yeah. So, pakita ko lang yung pagkabit. Kasi, hindi talaga kanya pan yan. Kaya yung butas ng casing, hindi talaga fit para sa kanya. Gagawin mo na lang, syempre, Pinoy tayo, didiskartihan mo na lang. Lagyan mo na lang ng nylon ziplock. Kagaya ng ginawa ko rito sa iba. Nylon ziplock na lang yan. Kasi hindi tumama sa mga butas yung fan, kasi hindi niya talaga, yung fan talaga hindi design para dyan. Okay? So, kagaya ito, gawin ko siyang cooling, taob ko. So, dito. So, mangyari niyan, dito ko lang siya tatalian. Pero kung gawin kong exhaust fan siya, dito ko matalian. Diba? Dito ko ilalagay. Okay? So, gawin ko siyang cooling fan, dagdag cooling fan. So, ingatan mo lang na huwag sumabit ito doon sa ilisi niya. Para hindi mapigilan yung ilisi sa pag-ikot. So, pag ganito, dudukotin. Hindi kagaya ng screw na mas madali mo lang gabit. So, gawan mo na lang na paraan para lang may kabit ng maganda at safe. Although kahit dalawang tali lang, pwede na to guys. Iba din to, nylon ziplock to eh. Yan, kagaya niyan.
Baliktad pa. Hindi ko masiplak. Okay. So, yan, nakasiplak na. So, bigyan natin. Basta kayang dukutin kahit apat kaya. Silipin ko lang kung walang tatamaan. May tinamaan, tumama sa LC. Siyempre, test mo kung yung LC hindi sumasagi. Bago mo tuluyan isiplak. Kasi pag na-minute ang CPU talagang nagka-crash yung computer. Kaya nasira itong i5 na to. Pero na-repair na. Na-repair na ang cost ay ito lang, mga siplak. Lahat yan, puro surplus. Puro kuha ko sa mga naipon kong busted. So, kung bibilhin mo itong fan online, 200 to. 199. So, hindi nakatipid ako ng ilan, 600. Check ko lang kung hindi sumasagi. Kasi pag bolt ang ginamit mo, pwedeng tumama yung dulo ng bolt o kaya yung nut. Tama. Yung ulo ng bolt. Tama. So, okay pa itong ziplock kasi manipis lang. So, diskarte lang Diskarte makatipid pero safe. Hindi naman primitive tingnan to guys kung ganito ang ziplock. Kasi ginagamit din talaga to, di ba? Pagtali-tali ng mga wire na kalawit. Lalo na dyan sa power supply. Yung mga wire na sobra-sobra. Ginagamitan mo ang ziplock para malinis yung pagkatali. Tatlong buwan din hindi tumakbo to guys kasi wala akong ibang computer na pang troubleshoot. So naayos ko lang siya nung nabili ako ng tigluwa 100 na CPU doon sa nagbabasura. Na-repair ko kaya may panggamit ako pang troubleshoot, pang research. Kasi ang hirap magkut-kut ng mga sinire-research mo pag cellphone lang gamit. Sobra, siyempre, tuloy mo para malinis. So, yan ginawa ko lahat ito, malinis sa labas. Pero ito kasi iba yung pagkagawa ng pan. Kaya,
Dito ako sa labas. So, lagay na natin yung kanyang filter. Paghigop nyo ng hangin, hindi kasama yung dumi ang itabok. Ito, napupuno ng itabok ko kaya from time to time, nililinis din. So, ito yung binili ng anak ko ng i5 na noon ay bago pa, latest pa sa mga model, 60,000. Matagal na rin ang gamit niya. Fully depreciated. Scrap value 1 peso. I-accounting ko. Sa depreciation schedule ko, scrap value 1 peso. Just to mark that there's still an existing asset of one computer worth 1 peso. Mga kayo na sa bangko, ginagamit namin hanggat kaya. Hanggat kaya, capable ng patakbo ng system. Kahit scrap value. Malaking advantage na rin yun para matipid kumpanya. As long as condition pa, hindi mantala yung operations. Hindi yung magbabag down tapos naghihintay yung mga kliyente nakapila. That is a minus factor to effective customer service. Lalo sa aming mga bangko na train sa customer service. So, keep safe. Yan. Isa ako hindi connected kasi nag-split nga ako. So, pakita ko lang. Connect ko rin yung dati kong tinanggal. Yan. Yan. So, niremove ko muna itong isang nilagay kong fan. Ay, hindi ko pa pala naikabit itong dinagdag kong fan. Kasi sinisiplak ko pa lang nga. Yun pa lang hindi ko naikabit. So, pwede ko na siya ikabit. Kasi dalawa na yan split na. Siyempre, ingatan mo pagsaksak na huwag test natin kung reliable. Kasi ang dulo nito, 3 pins. So, titingnan natin kung tatakbo. Kasi 4 pins yung aking so, baka ito 3 pins din naman to. 3 pins to kasi zip on pa galing doon sa kabila. So, 3 wires lang din to. So, tingnan natin tong 4 wires kung tatakbo. Walang power. Hugot yung power cable. Ano natin kung tatakbo kasi 4 pins. 3 pins yung isa. Nagka-problema ang power cable. Lumuwag yata yung power cable. So, paghila ko. On. Ayun, tumakbo na. So, kita ko guys, kitanggalin ko lang. Ayan. So, tumatakbo na siya dun sa taas. Ayan o. Ayan. Kita ba yung pagtakbo niya? Ayan. So, lahat yan, tumatakbo na. Ayan. So, 3 na siya. 4. Kasama yung sa CPU. So, malamig na yan. Ayan. Yan, CPU. So, may additional na 3. 2 sa taas, 1 sa likod. Ayan. Ang lakas nito. Ayan o. Ito, ang lakas to.
Ito malaking ito. So, malamig na CPU mo yan. Hindi na siya magka-crash. Kaya nagka-crash to sa amin kasi sobrang init. Walang fan. So, binalik lahat ng fan. Ayan. Dinig na dinig mo yung pihit nung parang electric fan. No? Lakas. Maingay siya kasi malakas. Yan. No? Yan. Ito siyang electric fan pag pumihit. Okay. So, yun. Isang tip ngayon. So, huwag tapon yung mga lumang CPU. Magagamit mo yung, kung sira yung power supply, magagamit mo yung fan niya. Yung CPU mismo, pag sira na yung CPU, itong buong CPU, sira na, o sira na mga pyesa, o kaya na sobrang obsolete na, hindi na makapagpatakbo ng mga bagong Windows. O yung mga fan yan, magagamit mo pa. Yan. Okay. Ayan. So, additional DIY tips para sa computer. Tayin ko muna yung headlight ko. Okay! So, yan. Yan guys, binabalik ko lang sa stand. Napakita ko yung computer. So ito guys, hindi ko lang knowledge. Ito ay combined knowledge namin ng anak ko. Pag kami ay nagbi-brainstorming, nagbi-discussions. So makakapag-formulate na idea. Okay! So, 2 heads are better than 1. Siyempre ako sa hardware, siya talaga, may mga alam din siya talaga. Siyempre, lalo na sa kanyang profession as graphics designer. Hindi ko alam yun. Hindi ko may naral. Accounting graduate ako. Eh! Mahila pati monitor table. So, kung ginarbage ko to, sayang na sayang. Mabilis na rin to. Sa ngayon, ang memory niya ay 16. Yung repair ko sa likod, 20. Pero ang slot ng memory nito ay 4. So, pwede kong gawing 64. Kaso lang, gagastos pa. Yan. Enter. So, DIY tips in computer. Okay? So, by the way guys, meron palang software na ginagamit yung anak ko para i-monitor yung ito, turo na niya to. Hindi ko kabisado gamitin lahat. Kasi bagong idea to na na-share niya sa akin. So, ito software, it's WNFO. Ito, dinownload na namin, free, online. It's WNFO. Yan. So, ito yung nagmo-monitor. Hindi lang nagmo-monitor, hindi dinidisplay niya yung mga hardware mo. Lahat, yung brand, models, lahat. Ng motherboard, CPU, lahat. Pati yung mga GPU mo, yung mga GPU ka. Memory, lahat. Basta lahat ng components niya. So, dito rin makikita mo rin yung
temperature kung stable. Ito. So, susubukan ko guys. Susubukan ko maglaro. Just to test the temperature. Hindi ko tatapusin yung laro. Hindi hahaba masyado yung video. Just to test the temperature. Okay. Okay, papasok lang ako sa Valorant. So, habang tumatakbo siya, tumataas yung temperature. Kasi highly graphics din talaga itong mga games na ito. So, for temperature, 41%. For distance, 59. CPU package, 52. So, as long as lang huwag siyang umabot ng 80. Sobrang init na yun. Tostado na ang computer mo. 2x optical zoom pala ito dahil front camera pala, ay selfie camera pala ito gamit ko. Hindi ko nga mapalaki. Hindi ko na yung OBS kasi sandali na naman. Ayan, papakita ko lang. Ito guys yung temperature. Yan, makikita mo. Sinet ng anak ko na naka-display dito. Using yung dalawang software na sinabi ko. Yan. So 59 degrees and 58 and 60 CPU package. So mababa na. Okay na yan. Tolerable. Pag maabot-abot na ng 80, napaka-critical na. Pag ganito lang, 56, 60, napakaganda pa niya. Okay? Match found. Pag wala yung mga fan na nilagay ko, ang tagal mag-open yan. Umiinit. Sobrang init ng processor.